Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Sa Giraray, bumabalik kita sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na aldaw ning Huwebes, petsa 22 kang bulan ning Disyembre, tulong aldaw na sana, Pasko na, December 25 na. Kaya siguro na ihahanda na nindo ang sa indong mga regalo. Ano kaya magayon na regalo? Regalo kayo magayon na regalo. Yan. Siyempre, sa tuyan ang inihahanda ang regalo. Pero para kisa na regalo. Yan. So, siguro, dahil naman sana malingawan ang regalo ta para kay Jesus. Tuwing December 25, baga, pag may birthday, sa tuyang regaluhan si Jesus. Si Jesus. Pero sabi nga ni, ang sa tuyang magayon na ere-regalo? Ano kayang gusto ni Jesus na regalo? Siyempre, pag kamo nagtataon ng regalo, isipon nindo, so re-regaluhan nindo. Sayang, mamarigalo ko sa tao na, so regalo mo, parang mayo man sana, pero masasaktan ka. Pero magayos itong talagang, anyway, ang regalo ta kay Kristo, kahit simpleng bagay yan, basta yan halit sa satuyang puso, talagang tinatanggap ni Kristo ang mga regalong yan. Okay? So, satuyan ang ihanda ang satuyang mga regalo. Hindi lang regalo sa lambang saro, kundi sana daingan ni lingawan. Siguro natawan ta ng regalo so mga kailibata, so iba-ibang mga tao. Pero sana igwa man kitang spiritual gift baga, tinatawag, hindi lang material gift, So, yan ang importante. By the way, gusto ko pong mabatiin ang mga nagdadaog sa tuwa sa DCGB News Online. Madumang kita mga tugang sa DCGB News Online at hilingunta kung si Sai ang mga nagdadaog dyan at gusto kong batiin po si Saiman na niyaon dyan. Anyway, syempre gusto kong batiin si Manay Baby, Manay Tony na nagdadaog dyan sa Japan, and of course si Malo Vega Balion at saka si Lulu Nava. Kumusta na kayo ito, amiga kong ito na nasa Gumaka? Siguro nasa maray na kamugtakan na siya. May hilang bagay ito. May you be healed by the Lord. Talagang pagalingin ka ni Lord. At the same time, gusto ko rin batiin pala ang mga taga Taysan. Kasi bagong aga hali ako duman sa may Taysan. Sabi niya sa kuya, Father, nagdadawag kami sa imo. Nagdadawag daw sinda sa tuya. So thank you very much po. So mga taga-Ginobatan, mga taga-Katanduanes, miski dyan, kung saan man kamo Thank you very much po sa pag-aantabay permi sa satuyang programang Maray na Hapon na kung saan makakakuha ka mo ng inspirasyon, asin bendisyon. So paagi kan pagtatauta ng mga inspirasyon, mga bagay-bagay na tinatauta sa pagtataoning parang maginhawahan kita sa buhay. Kasi ang tanging layunin ng talaga ng Maray na Hapon ng programang ito, makapagbigay ng inspirasyon, na sa kabila ng kadipisilan, tulad ni Maria sa Ebanghelyo ngunyan, tayo palagi ay dumadakila sa Panginoon. In English, we call magnifying the Lord, the greatness of the Lord. Ano ang ginibo sa tuya ning kagurangnan? Yan mga tugang Alam mo, pag Christmas, ang isipon ta, hindi yung ginibo ta sa Diyos, kundi ano ba ang ginibo ng Diyos sa imo? Yan ba ang mga, kaya pwede ka mag-text sa kuya sa 0925 811-3851 mga tugang.
At siguro pwede yan mga tugang mag-share ka mo sa 0966-533-8475 o digdi man sa DCGB News Online. Araw gani kay Lori B. Ekal watching from Banyag, Daraga, Albay. Thank you ba, Lori B? At saka si Jeff, nagdadawag palagi to si Jeff eh. Jeff, ay, may Christmas si Lord sa iyo. Yun. Actually, hindi yung masyadong ibinibigay natin kay Lord, kundi ano bang yung mga tinatao sa tuya ning kagurangnan. Yan mga tugang ang magayon na paghurup-hurupon na Pasko. Kasi after all, kung tutusin, talagang we are all recipients of God's graces. Tayo ay mga tagatanggap. Kasi yun naman talaga ang totoo eh. Bago kita makapagtao, tayo muna ay nagiging mga tagapagtanggap. We are all receiver. Kaya tingnan mo, anong naiinot? Exhale o inhale? Subukan mo nga. Ano ba naiinot? Inhale o exhale? Siyempre, inhale ka muna. Take in muna and then take out. Yan, inhale and exhale. Yan ang importante mga tugang sa tao. Kaya nga, sa pagpapahayag ta, ini ang ginigibo ning kagurangnan sa satuya. Magayon mga tugang, kung ang permitang ipahayag, ang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ano bang ginawa sa iyo ng Diyos? Yan. Kadakol, yun nga lang ang, kasi if we always ask ourselves, what have we done for God? We will always fall short. Palaging magkukulang eh. And to the point, we are discouraged. But if we, ang satuyang pighihiling, what God has done for us, that we have to proclaim, yan ang talagang magayon. Tulad ni Maria, sa Ebanghelyo na sa aldaw na iniho, magayunon mga tugang ang ginibo ni Maria. She proclaimed the greatness of the Lord. So, sa buhay tabaga mga tugang, importante yan na isipon ta permi. Kaya sinasabi nga ni, anong dahilan mo, bakit ka nagpapasalamat? Kasi nga, nakatanggap ka ng pabor. Yan. Sa buhay naman, araw-araw, nakaaral daw baga, nakakatanggap kita, nakaka-receive kita ng pabor. Yan, pagkagising mo na lang pagkamata mo, may pabor ka na, buhay, tinawang ka ng Diyos ng buhay. Kaya magayon iyan na pagkaaga pa sana, nagpapahayag ka na. I praise and thank you, Lord, for giving me this wonderful and beautiful Thursday. Yun baga, magayon niya ang atugang. Sana yan ang satuyang pirming gibuhon, magpahayag o proclaim the greatness of God. Yan. Kaya pwede ka mo mag-text sa kuya, i-share nindo mga tugang kung ano ang mga ginibo sa indo ng Diyos. Yan, kasi yan ang nakalilingawan ng kadaklan. Nalilingawan ba kan mga tao ang ginibo ng Diyos as if walang nagibo ang Diyos sa buhay mo? Anong walang ginibo ang Diyos sa buhay mo? Nilikha ka, di ba? Nilalang ka ng Diyos. Tinawang ka ng oxygen ng Diyos. Importante yan eh. Hindi masyadong ginigibo mo para sa Diyos, kundi ano ang ginigibo ng Diyos sa iyo. Yan. Yan ang pagkurulayan ta ngunya na aldaw mga tugang. Ngunya na aldaw, magayunon ang mensahe ng kagurangnan para sa tuya. Na tularan ta si Maria na perming nagpupuri sa Diyos. Palaging nagpapasalamat sa Diyos. At nagpapahayag ng mga kadakilaan ng Diyos. Yan mga tugang. Ang ebanghelyo ngunyan ay karugtong po iniho kang ebanghelyo kasuhapon na kung saan sa ebanghelyo kahapon mga tugang si Maria baga nagdalaw duman sa pinsan niyang si Isabel. At binati nga ni Isabel si Maria na sinabi dito magandang pakakasabi.
na sinabi ni Maria, sabi ni Isabel pala kay Maria, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang inyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Yan. Sapagkat pagkarinig ko ng iyong tinig o bati, nagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Okay? Mapalad ka, sinabihan si Maria ni Isabel, sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Yan mga tugang importante yan na kita baga sa buhay, permitang isipon. Alam mo, saro sa mga nagtatao ning kusog sa tao ay ang pagtubod. Naramdaman ko kaya si mama na nahiling ko talaga kay mama itong pagtubod. Sabi nga, minsan maluya-luya siya, minsan makulog-kulog ang sa iyang payo, may kulog sa lawas, pero sabi niya, day ako pababayaan ng kagurangnan. Yan. Pagayon ng mga tugang yan, mga tartatara mo na yan, nagtatauning pagpapahayag. Yan. Kaya nga, ang hapot ko sa inyo mga tugang, sana mag-text ka mo sa kuya, magsimbag ka mo kayo hapot ko yun ano ang sa tuyang mga ipinapahayag tungkol sa Diyos? So, ano ba mga pinapahayag natin tungkol sa Diyos? So, importante sabi nga sabihin natin, kailan mo ba pinag-uusapan ang mga bagay-bagay na manunungod sa Diyos? Yan. Kasi sabi minsan, Father, nakakahiya naman pag-usapan natin ang mga bagay-bagay ng tungkol sa Diyos. Ano pag-usapan natin? Pag-usapan natin ang buhay ng may buhay. Di chismis yan. Talaga ka mo. Pero pag-usapan tayo, alam mo, talagang kulang sa oras kung pinag-urlayan tang manunungod sa ginibo sa tuya ng Diyos. Kadako yung mga tinatawag na pagpapatotoo na ginibo ng Diyos sa indang buhay. Yan. Kulang kita Importante yan. Kaya siguro sa magayon na regalo na iniisip tango niya na Pasko para kay Kristo. Kasi hindi naman tatanggapin ni Kristo yung bigyan mo siya ng regalong sapatos Bigyan mo siya ng bagong damit. Hindi na tatanggapin ni Kristo yun Alam mo siguro ang magandang regalo mo kay Kristo, ipayag mo. Ibig sabihin, patunayan mo. Kung hindi, ibig sabihin, ikaw ay magpatotoo. Become a witness of the wonderful things God has done for you in your life. Yan. Magayon ng mga tugang yan. Ano ang ginibo ng Diyos sa sakuya? Sana nagdadawog si Manay Roy. Manay Roy, nagdadawog ka? Mag-share ka nga si Manay Solgata, di nakakadangog, sabi niya sa kuya, da siya ng radyo. Ayan mo Manay Solta, mahanap kita ng paraan, makahanap kita ng radyo, makaigwa kita ng radyo, ni solar na radyo, taday ka na magpara-problema sa iniho, ning baterya. Naraot na sa iyang radyo. Anyway, mga tugang, pwede ba si Lori B? Lori B, pwede ka mag-share. Ano ba ang nagibo na ba ng Diyos sa imong buhay? Ano ba ang ginibo sa imo ng Diyos sa imong buhay? Yan. Kadakol talaga ang napag-urulayan what God has done for you in your life. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, sa kuyang babasahon ang ebanghelyo niya na aldaw mula sa ebanghelyo ni San Lucas kabanata 1 talata 46 hanggang 56, manunugod ito sa ginibo ng Diyos kay Maria. At ginibo ni Maria, ipinahayag niya ang ginibo o gigibo ng Diyos sa iya. Actually, tinatawag natin prophecy or self-fulfilling prophecy. Importante yan, kung ano sinasabi mo sa sarili mo, mangyayari. Mangyayari yan. Kaya ini nangyari kay Maria. Inihong tinatawag natin awit ni Maria.
Ano? Anyway, babalik nga si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras ko niyan ay 18 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. In your life, you have a star. So choose not. Sa baling ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Anuman nakadipisilan, ayo maabot na liwanag. Anuman ang pig-aagian sa buhay, ayo ka nin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod, pagkamuot an maghadi sa satong mga puso. Magkaurusad kita paadon sa mas progresibo pang daraga. An bilog na sangguniang bayan, kaiba nyo, katuwang, asin magpaparaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon mga Daragenyos. Pagbati gyalin sa sangguniang bayan nin Daraga sa panginot ni Vice Mayor Junji Haushan. Padaba ninyo, padaba man kamo. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa Okay iyong mga tugang, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sabi ko nga ni bago kita magpundo, bago kita mag-commercial, sabi ko nababasahin ko sa inyong mga tugang ang Maray na Bareta ngunya na aldaw na petsa 22, sabi nga ilimang araw na ba ito ng ng simbang gabi, itong ebanghelyong ito, itong sinasabi na
awit ni Maria. Ano? Si Maria ay umawit. Napakagandang awit ito. Okay. So, nung panong iyon, ipinahayag ni Maria ang awit na ito. Nang sabihin sa kanya ni Isabel, mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang sinasabi sa iyo ng Panginoon. Yan, maganda talaga, manalig tayo. Magtubod kita sa mga sinasabi ng Diyos para sa tuya. Parang mapasatuya. Yan ang ginibo ni Maria. Nagtubod si Maria. Ito na ang sabi ni Maria. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilikap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa mo sa akin. So, dahil sa gawa ng Diyos yun. Hindi sa gawa ni Maria. Kundi sa gawa ng Diyos. Kaya si Maria ay mapalad, hindi dahil sa kanyang ginawa, kundi sa ginawa ng Diyos. Yan talaga. Nagagaling sa Diyos ang lahat, Hindi kay Maria, kundi galing sa Diyos. Kaya si Maria mapalad, Makapangyarihan banal ang kanyang pangalan, kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salitlahing. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig, pinangalat niya ang mga palalo, ang isipan, ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Okay? Binusog niya ang mga ng mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayan Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at ang kanyang lahi magpakailanman. Yan ang awit ni Maria. Tatanda natin na si Maria ay nandoon sa kanyang kamag-anak o sa pinsan na si Elizabeth. Sabi ko nga ni kasuhapon mga tugang, siya po ay naglingkod. Maganda ba ka? Sapagkat isa sa pagpapakita ng ating pagmamahal ay ang paglilingkod. Okay? Service. At si Maria noon nanatili kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. So tinulungan niya si Elizabeth. Napakaganda itong awit ni Maria. Kasi sinasabi, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at naggagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Okay? Sapagkat nilingap niya ang kanyang mga alipin. Yun. In English, my soul magnifies the Lord. Yun. Talagang dinadakila. Dakilain lagi natin ang Diyos. Ibig sabihin, palagi natin purihin. Alam mo, napakaganda yun eh. Ang mga taong palagi nagpupuri, ang taong palagi nagpapasalamat, ay nakakakita lagi ng kagayunan, ng kagandahan, ng kabutihan, ng karahayan. Yan, magayon ng mga tugang iyan, Kaya itong awit ni Maria, ang lagom ng kanyang pagpapasalamat sa Diyos, hindi dahil sa inaunang niya ang sarili. Hindi yung hindi pagiging makasarili, pagiging arrogante. Hindi pagiging arrogante, kundi dahil sa ginawa ng Diyos sa kanya. Ito sinasabi ko sa inyo mga tugang na importante parang isipin lagi ang Diyos, hindi may utang sa atin. Actually, tayo may utang sa Diyos kasi minsan nangyayari, may mga tao baga, ang hiling ninda, magpapakabuti ako, Father Boots, magibo ako ng karahayan digdi sa daga. Masimba ako, mapangadji ako, mag-arog ako, magiging mabuti ako sa mga tao. Parang sa ganun,
masuklian ako ng Diyos. May ganun ba? Ano yan? Anong klaseng relationship yan? Ang tawag natin dyan transactional relationship. Ano? Para bang customer and yung relationship na ganun. Okay? Magtatrabaho ako or employee-employer relationship. Magtatrabaho ako sa iyo, Lord, pero bayaran mo ako. Ano? Gantimpalaan mo ako. Mga tao talaga, no? Minsan arrogant hiling, bako ang relasyon natin sa Diyos, bakong arrogant employer ang Diyos at tayo mga empleyado. Hindi. Ang relasyon natin sa Diyos bilang mga anak niya. Yun. Anak tayo ng Diyos. Siyempre, kaya nga ang Diyos ang gumagawa. Tingnan mo, ilagay lang natin ito sa tuyang mga sa diri kaya ito mga aki pa kita. Dati hindi naman tayo nagtatrabaho. Di ba, mga aki pa kita? Karawat sana bang karawat? Para karawat sana, paparakararaw sana, nagpaparakararaw. Pagkatapos, minsan maation pa nga so mga bado. Pagkatapos, anyway, si nanay, piglalaban so sa tuyang bado. Pero man naanggot, taarog sa nabakaan. Anyway, so, may magandang ginigibo, pero anong ginibo ko sa tuyang mga magurang? Mahal pa rin kita. Minsan kasi ang hiling kang ibang mga tao, magibo ako ng karahayan, parang mahalin ako ng Diyos. Ganun ba yun? Alam mo, gabos, dapat hilingon ta, hali sa Diyos gabos. Kaya sa tuya, ang balusta, pasasalamat na lang. Yan. Yun ba ang sa tuyang ay salamat. Salamat. Kaya nga, magayunin mga tugang, na sa tuyang ugalion ang pagpapasalamat permi sa Diyos. Ang Diyos ang permi nagigibo. Permi ang Diyos ang nagigibo. Bako man kita ang nagigibo, kundi ang Diyos ang nagigibo ning paraan. Ini ngani. Paano kita naligtas? Nagibo ka ayan. Paano kita naligtas? Hindi ba ang Diyos mismo, ang Diyos Ama, ang nagibo ning paraan, nagibo ning paagi na kita mapakarhay, maligtas, malibre, sa kasalan. Bako mambaga kita. Ang Diyos baga ang nagibo. Pinadara niya si Kristo, kaya nga igwa kita ning celebration pag Christmas, ang pagsilang ng Diyos, ang pagiging tao ng Diyos kay Kristo. Kaya minsan kasi masyadong arugante ang tao. Ang yabang ng tao minsan dapat siya ang magibo. Hayaan mo ang Diyos magibo. Maghinugak na lang ako. Daiman, ang gusto kong sabihin sa inyo mga tugag, bako maghinugak, kundi makipag-cooperate. Huwag maging tamad. Pabayaan mo. Bahala na. Bako man arugkaan mga tugang. Ang gusto kong sabihin na ang Diyos ang talagang magibo. Inibag ang Christmas Hisay ang nagibo kang Christmas. Ang tao? Bako, ang Diyos baga. Nagkatawang tao ang Diyos. Ang mundo. Hisay nagibo kaan. Ang Diyos baga. Ang Diyos ang gabos, may kagibo kang gabos. Nga lang, sa tuya na lang kitang mga tao, sa tuyang atamanon. Yan. Sabi nga ni, lahat baga hiram sa Diyos yan Lahat hiram. Magkanta nga ni, hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Mga tugang, babalik rin si Father Bus pagkatapos ng mga pagpagirumdom. Sana isipon ta, Magayon ini. Dahil kita magpara isip na magmamayabang kaysa sa ginigibo kang Diyos. Kundi ang ginibo ng Diyos sa tuya, iyan ang sa tuyang ipahayag. Sa tiyan, isishare ko rin kung anong ginibo ng Diyos sa kuya.
Ano? Ang oras mga tugang ngunyan ay 32 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Bimeg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam. Gaan pa sa bulsa. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asin Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's RightMed. symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. An Pasko, selebrasyon kan kapangagian Jesus na iyo ang simbolo kan paglaom asin pagkamuot. Iniman ang panahon para ipamati sa satuyang pamilya o namumutan ang pagmakulog, paghiras asin kaugmahan. Ngunya nakapaskuhan, pinag-iinganyar kita gabos. Narumdumon asin ipagpasalamat ang mga biyayang naresibi hali sa mahal na Diyos. Bilang sarong pamilya na nagkakaminuotan asin sarong komunidad na may malasakit sa kapwa. Wishing you all a joyous holiday season and a happy and peaceful New Year. Merry Christmas, Usapang Pamilya and DCGB Family. Ang mensaheng ini, hale kay Mr. Eduardo Ray Ramoso and family. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising main office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong Okay mga tugang, balik po kitang gararay sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Pombase. Uping niya na aldaw ning Webes sa petsa 22 kang bulan ning Disyembre. Pirang aldaw na sana, actually New Year na. Sa 31st, At anyway, ako po pala ay nakapag-record na kasi wala ako digdi sa next week, But anyway, sabi ko nga di ko pwede ka mong bayaan, Kasi, yun nga somebody will do things for us. Yun mga tungang pinag-urulayan tangani ngunyan, hindi yung mga ginigibo kundi ano ba ang ginibo ng Diyos? Yun. Yan bang ginibo sa imo ng Diyos, Father Boots? Actually, saro sana pinagpapasalamat ko sa Diyos ang ginibo ng Diyos sa kuya. Tinawan ako ng buhay Tinawan ako ng buhay. Ang sabi sa kuya nga auntie na nurse kay itong panahon, may she rest in peace si Auntie Biding, sabi niya sa kuya na ako isinilang na patay, noong January 30, 1958, duman sa Naga Provincial Hospital, ngayon Bicol Medical Center na yata ngunyan. Binisita ko itong hospital nito, magayon na ngunyan, sa Naga,
So yun, ano ang ginibo sa kayo ng Diyos? Ha? Ang ginibo sa kayo ng Diyos pagkatapos ng di ako di ba, pag ikaw isinilang na pinapalo ka, lahat na, tingnan mo, bakit kaya pinapalo? Pinapalo ang gabos ng mga isinisilang dito sa mundo. Tama ba? Pinapalo. Bakit kaya pinapalo? Para makahinga. Yun. Parang makahinga pa ka nakasuwi pa. So, ba't suwi bito? Ha? Hindi ko alam kung paano ginibo sa kuya. Pero yun mong ginibo sa kuya ng Diyos ang mga tugang na tinawa ka ng buhay. Yan. Ano? Na pagkatapos kang mga dasal ni Auntie Biding sa San Vicente Ferrer. Ay, kaya nga si San Vicente Ferrer, sa kuyang patron iyan. Kaya permi kong igwa ko dyan sa kwarto ko. Duman sa Tigawon, sa kwarto ko man sa Tigawon, sarong may talagang ancestral house miss duman sa Tigawon. Igwa man ako dumaning ko yan. Estatwa ni San Vicente. Araw kay ni mataas ito, mga siguro 16 inches. Ano? Na pag abot ko naman, kinukugos ko ito. Bro, kumusta ka bro? Parang actually, ano sa naman ito sabihin natin na revolto ito. Pero alam mo, tinatrato kong parang buhay na buhay. Ano? Kasi ginibo nga sa tabang ni San Vicente Ferrer, sa intercession niya, di nakapag-uha ko nabuhayan ako. Yan. Yun. Yan ang primerong sabi, what God has done for me. Kaya magayon ng mga tugang, pag-ulay-ulayan ta ang manunungod sa Diyos kasi pag halimbawa kanrumpungan. Alam mo, tuwing Christmas baga, igwa kita ng mga reunion. Ayun. Pero magayon man na pag-urulayan sa mga nangyayari kan sa katong panahon. Magayon man iyan. Pero di mo man ningawan talaga na minsan pag-urulayan taman ang ginibo sa imo ng Diyos. Ano? Minsan dahita kasi nasasabi dahita tinataw aning pagkakataon na ang Diyos maggibo ning para sa tuya. Kasi ang gusto na ako Lord ang magibo, bako akong maligtas kan sa kuyang sa diri. Parang sukanta, I did it my way. I did it my way. No. We did it God's way. God's way. Sa paraan ng Diyos. Hindi yung paraan natin. Alam mo ang ginawa ni Maria? Pinuri niya ang Diyos dahil sa ginawa ng Diyos sa kanya. Una, pinili si Maria. It was a privilege. Talaga. Alam mo, may nabasa ko digdi, magayon gusto kong i-share sa inyo mga tugang, what God has done for us. There are, sabi dito, scriptural ito, 9 things that God has done for us in Christ. Okay? Anong ginibo ni Kristo sa tuya? Siyempre, ang ginibo ni Kristo sa tuya, He has blessed us. Tinawag kita ng bendisyon. Magayon mga tugang, He has blessed us. Alam mo, if we always think of the blessings, mga bendisyon na tinatao sa tuwa ng kagurangnan, kita maugma. Pero may kitang maugma. At ang balusta ay salamat sa Diyos. He has blessed us. Sabi nga sa Ephesians chapter 1 verse 3. He has blessed us. Yun, pinagpala kita. Hindi kita pinapalo, kundi pinagpapala tayo. Ganon din ang ginawa ni Maria pinahayag niya ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Okay? And number 2, sabi dito, Christ has chosen us. Kaya nga, what God has done for us in Christ. Anong ginibo ta? Anong ginibo ng Diyos sa tuya pa sa Kristo? Yung baga, kaya pasalamat kita. Kasi pinili kita ng Diyos Pati din ba ko pinili ng Diyos? Anong di ka pinili ng Diyos? Siguro, habok ka magpapili, kaya di ka napili. Sabi nga sa Ephesians chapter 1 verse 4, Christ has chosen us. Pinili kita. Okay? Ang pangtulo,
Sabi sa Ephesians chapter 1 verse 5 at 11, sabi niya, He has predestined us. Ano? Ibig sabihin, tayo ay tinatawan ning magayon na kalalagyan. Ano? Predestined us. Ano? We are not predestined to hell, but we are predestined to heaven. Kaya pasalamat tayo pirmi sa Diyos eh. Kaya kung isipin ta pirmi ama, ano bang ginibo sa kuwi ng Diyos, ako ang pirmi magpapasalamat, ay salamat talaga. Di ako pinababayaan ng Diyos. Yung baga, yan ang ginibo ni Maria. Palagi niyang pinupuri, pinasasalamatan, dinadakila ang Diyos dahil sa ginagawa ng Diyos hanggat sa ngayon. Ang Diyos gumagawa pa rin ngayon. Ang Diyos hindi naman tumitigil sa kanyang gawain eh. Lalo sa pagliligtas sa atin. Hindi naman once and for all. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang gawa ng Diyos sa atin. Kaya kasi tuloy-tuloy din tayo. Isa pa, sa Ephesians chapter 1 verse 6, sabi niya, He has made us accepted. Tinanggap kita eh. Inako kita ng kagurangnan sa kabila ng satuyang mga pagkakasala, sa kabila ng mga kalokohan ta, sa kabila ng ating karupukan. Salamat. Tamiski nga ni kita makasalanan, pinatatawad kita ng kagurangnan. Yung bagay-bagayunan bagayan. Anong ibabalik ta sa Kanya? Salamat, Lord, pinatatawad mo ako. Salamat, Lord, na miski nga na ako dahil nagsisimba, dahil nga na ako nakakapag-komunyon, dahil nga na ako nakagibo ng pero salamat, Lord, inaako mo ako bilang tao at tinatawan mo ko ng pagkakataon, tinatawan mo ko ng mga chances. Kaya iningani, siguro nakadangog ka ngunyan, nadangog mo ang sa kuyang sinasabi, yan ang mga sinasabing katok ng Panginoon. Yan. Kumakatok ang Panginoon. Kumakatok. Kumakatok. Anong gagawin mo? Patutuloyin mo ba si Jesus? O sasabihin mo, Lord, no vacancy. Fully occupied. Busy. Ganun ba yon? Alam mo, ngunya na Pasko, kumakatok sa atin. Kumakatok. Buksan naman natin ang ating puso. Buksan naman natin ang ating damdamin. Buksan naman natin ang ating isipan sa paanyaya ng Panginoon. Okay? Yan. Siguro, hindi naman kinakailangan na maghanap ka ng regalong mga mamahalin. Alam mo, ang pinakamahal na regalo ay yung galing sa puso. Yan. Galing sa puso mo. Yan yung pinakamahal na regalo na hindi nabibili sa market, hindi nabibili ng pera. Kaya nga tawag natin priceless. Kasi walang presyo eh. Priceless gift. Yan ang maibibigay natin sa Panginoon. Hindi yung mga may nabibili. Kasi pag nabili yan, regalong nabibili, may presyo yan. Ang magandang regalo, tulad ng pagbibigay mo ng panahon, nagpapangadyi ka. Okay? Nagbibigay ka ng iyong kakayahan, talino. Yun. Kadak lang kasi pag nagsabi na magbibigay, ang palagi tiniisip yung kayamanan, pera, treasure. But alam mo, ang tinatawag natin na irreversible gift na maibibigay ng tao sa Diyos ay ang time. Kasi pag nagtao ko ng time sa iyo, araw kayo ng ngunyan na time na iniho. Ngunyan na December 22, December 22, 2022. So ano ang mangyari mga tugang? Dahil na mabalik ini. Next year, hindi na December 22, 2022, hindi na. December 22, 2023 na. Dahil na mabalik yan. Kaya sabi nga irreversible because that is priceless. Sana ngunyan na Pasko, can you give time to your children? Can you give time to your family? Magbigay naman tayo ng panahon. Sasabihin, Father, busy po ako. Marami kaming busy kami sa trabaho, busy kami sa
gabos-gabos pero wala akong panahon para sa kanya. Sayang. Huwag natin sayangin. Ano? So anyway, magbigay tayo ng panahon sa komersyal. Ang oras mga tugang ko niyan ay 47 minutes after 1 o'clock. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sain ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marayan Hapon with Father Boots Pombase OP at kunya na aldaw na haranina ang December 25 sa tuyang talagang inaabangan sapagkat sa tuyang isiniselebrar ang pagsilang ni Kristo o ang ganyan birthday ni Kristo. Sa tuyang hurup-hurupon, sa tuyang isipon mga tugang, ang ginibo ng Diyos sa satuya, yan, hindi masyado yung ginibo ta sa Diyos, kundi ang ginibo ng Diyos sa satuya. Hilingon tabaga, kadakol. Kadakol na pagurulayan, ang ginibo ng Diyos. Hilinga, ang primerong ginibo ng Diyos, di ba, lumikha siya, kinumpleto niya lahat, gabos talaga. Yung minsan kasi, hangang-hanga kita sa ginibo ta. My accomplishment, Father Butch. Gibo ko yan. Ano nangyari doon sa turi ng Babel? Sabi nila, dauguntaan langit na yan. No? Ang mas magayon, ang gibo ng tao kaysa sa gibo ng Diyos. Ano nangyari? Umayo baga. Tanda natin, ang gibo ng tao, may karupukan, may hangganan, may kakulangan. Pero ang gibo ng Diyos, wara. Walang kakulangan ang pag-ibo ng Diyos. Kompleto iyan. Kaya nga, ngunyan na Pasko, magayuno na hurup-hurupon, yung ang Diyos ang gumagawa. Ngayon, maraming ginawa ang Diyos para sa tao. Kaya nga, ano ang dapat gibuhon ng tao? Pasalamat. Pasalamat. Christmas is no other than making thanks to God.
magpapasalamat. Kung sa Amerika, ang pinaka talagang masasabi nindang dakulaon na okasyon sa Amerika ay ang pag-abot kang Thanksgiving. Thanksgiving. But Christmas is also a season of thanksgiving. Dahil, thank you Lord, ibinigay mo si Jesus sa amin. Thank you Lord, nagkatawang tao ka. Thank you Lord, sinasamahan mo kami. Magayunan baga iyan? Kasi ang nahiling ka, sugibo kang tao. Ano mga gibo kang tao? Tandaan natin na anumang ginibo ng tao, magigiba yan. Magigiba yan, mararaut yan. Pero ang gibo ng Diyos, kahit rauto ng tao, mabalik manggiraray ang gibo ng Diyos. Dahil mararaot ang gibo ng Diyos. Dahil mararaot. Yan. Kaya magayon ba ng mga tugang na tayo permi ang magpasalamat sa Diyos. Sabi ko, dagdagan ko ang sinabi nga tugang na what are the things that God has done for us in Christ. Anong ginibo sa tuwi ni Kristo? Sabi ko sa bago na inako kita ning kagurangnan. Ephesians chapter 1 verse 7, He has redeemed us, na kita tinubos, niligtas. Yan. Magayon nung pa ini sinasabi sa chapter 1 verse 8, He has abounded towards us. So, God equipped us. Kung mahiling ta mga tugang, ang Diyos talaga ang nagigibo. Bako man kita Kaya minsan nga sa mga ginigibo ko digdi sa Indo, ako talaga nagpapasalamat sa Diyos sa pinasasabungan niya ako kung anong sasabihin ko sa Indo. Hindi yung gusto kong sabihin, kundi ang siguro ng sinasabi sa kunin, sabi nga gawin lang tayong kasangkapan ng Diyos upang ang kanyang salita ay mahayag. Tulad ni Maria. Yun ang importante. Sa chapter 1 of verse 9 ng Ephesians, anong ginibo ng Diyos sa tuya kay Kristo? Christ has made known unto us. So ipinahiling sa tuya ning Diyos ni Lord ang sa iyang pagkamuot. Papaano? Kay Kristo. Magayon baga mga tugang. Kaya nga, ngunya na aldaw, sarong paghahanda sa Pasko, magandang regalo ini. Anong magandang regalo mong itatao kay Kristo? Sabi ko, yung priceless gift. Yung mga daay na babakal. Hindi rin gaanong pinagpapaguran. Kasi hindi mo papaguran ito kundi ialay. Magayon ang baga ang salitang sakripisyo. Alam mo ang salitang sakripisyo, dalawang salita yan, sacer, officio, sa Latin. Ang sacer, ibig sabihin, sacred, sacres. Okay? Sacer, sacris, sa Latin. Officio, offering, alay. So, in other words, sacred offering, alay na banal. Kaya magayon nun totoo naman talaga. Nga lang minsan nagkakaigwan ng negative connotation ang sakripisyo. Ang buhay ko, Father, sakripisyo na talaga. Magayon nga niyan. Sakripisyo baga, offering yan sa Panginoon. Yan that's the gift. Alam mo, sa misa nga may nahiling ako kasusaro sa Facebook. Magayon ini sinasabi na what makes Christmas is to keep Christ, to keep Mass in Christ. Okay? Ibig sabihin, talaga yun na nga ang talagang diwa ng Pasko. Minsan kasi nag-celebrate tayo ng Christmas, hindi man nagsimba. Father, pagod ako Nag-Christmas ka ba? Hindi ka nag-Christmas.
siguro nagkakangka, pero di ka nag-Christmas. Kasi pag Christmas, ibig sabihin, nag-attend ka ng misa ni Kristo. Tandaan natin, ang gabos na misa ni Kristo iyan. Bako man si Padre ang tandaan nito. Ito nga, every time that you attend or celebrate or come to celebrate the Eucharist, because we have to celebrate, tayong lahat na nagsa-celebrate. We, lalo na mga pare, acting in the name of Jesus Christ. Sa Latin, ang tawag yan, in persona Christi. Yun. At least alam niyo mag-Latin, In persona Christi. O, ilagay mo sa comparison. Ang misa, parang stage play yan. Araw itong Misaigon, araw ito bagang maraming sa New York, marami yan sa opera, Phantom of Opera, mga stage play, yung nag-act duman, iba-iba baga, iba-ibang mga aktor, pero they are acting only in the name of that talagang una. Ganun din kay Kristo. Ang misa, kaya si Father Boots, pag nagmimisa na yan, hindi si Father Boots yun. Okay? He is acting in the name of Jesus Christ. Yun. Pero nahiling mo, si Father Boots. Para sa komunyon, ganun din, di ba? Tingnan mo, pag nagkomunyon ka, body of Christ, katawan ba ni Kristo? Father, waper baga iyan? Waper man ba sana, bako man na katawan ni Kristo iyan? May mga aning laman? Di ba, kunyan, parang cookies sa naman baka? Pero, ang problema kasi, daay mo nahihiling sa pagtubod. Ang kadaklan sa tuya, hinihiling sa mata. Daay, alam mo, importante, go beyond. Sabi nga, go beyond. Yan, importante. Sana ihanda tang sa tuya mga sadiri, sayang naman, mag-celebrate tayo ng Christmas, pero wala naman pala si Kristo. Basta may regalo, okay na, Christmas na ito. Tandaan ninyo, kahit may regalo kayo dyan, pag wala si Kristo, wala pa rin Christmas. Kahit may mga kalakanan ka mo dyan, pag hindi kayo nagsimba sa Christmas, hindi pa rin Christmas yan. Kalakanan sana yan. Kaya sana, naliwanagan ka mo niya na aldaw na ini. Tandaan natin, hindi tayo ang gumagawa, kundi ang ginawa ng Diyos sa atin. Kaya nga ngayon, salamat tayo. Pasalamat tayo sa Diyos. Kaya nga, sa December 25, ang sa tuyang sasabihin kay Lord, Lord, salamat po sapagkat naging tao ka at nakisalamuha ka sa amin, nakiisa ka sa amin. Salamat. Anyway, inabot naman tayo ng oras yung pamamaarang mga tugang. Sa aga magiriling ang kita giraray aldaw na yung Biyernes, hanggang sa Sabado, petsa 24. Mga tugang, sana nakahanda na ang satuyang regalo para kay Kristo. Bangan po ang susunod na programa, ang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. Kung nandiyan na sila. Ito po muli si Father Boots Bombase OP sa programang Marhay na Hapon. Bye-bye for now. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today.